Opisyal nang binuksan nitong Huwebes, February 5, ang kick-off ng pagdiriwang 2026 ng Chevalier School sa temang CS at 66 Continued Faith and Excellence. Sa unang araw ng selebrasyon, isinagawa ang assembly, ribbon cutting at blessing. Kasunod ang iba't ibang patimpalak at aktibidad para sa mga mag-aaral mula grade school hanggang high school. Ayon kay Albert Esguera, OIC ng High School Department, inihanda ang iba't ibang gawain upang maging makabuluhan ang pagdiriwang para sa mga estudyante. So, syempre, balot bilang academic institution, talagang chitang focus namin king academics Pero maliban kanita, higit kanita, daratang itang panahon, kaya panahon na ini, na talagang maging united yung kaya katamong community. Chula rin kaya katamong estudyante, rin kaya katamong faculty, rin kaya katamong empleyado, and of course, tala kalingwan ding alumni. Agkatantala mo naman na may balik kaya katamo, kaya nila may nibat, kaya nila may ragul, kaya nila may yari. So agkatantala namang tumagon. Bilang, kaya binapamuri rin kaya katamong komunidad. Kabilang sa mga aktibidad ang Academic Quiz Bee, Bible Quiz, vocal at dance competitions, Battle of the Bands, Spelling Bee, at cultural presentations. Yung support po ng students sa amin, very heartwarming po. Dahil ito pong pagdiriwang na sineselebrate po natin, it is an annual celebration po. And the students are always anticipating this event. And sure po, excited po sila sa lahat ng events, from the rides, yung mga cultural night, yung high school night po ng high school department, and many more po. So yung mga students po natin here are really excited, and we hope to see you here in Chevalier School from February 5 to February 8 po. Bukas din ang selebrasyon para sa mga magulang, alumni at miyembro ng komunidad bilang bahagi ng pagpapalakas ng ugnayan ng paaralan at mga stakeholders nito. Samantala, sinabi ni Father Richard Montaner, Rector ng Chevalier, na patuloy na pinaninindigan ng paaralan ang mga pangunahing pagpapahalaga nito, lalo na ang pananampalataya at pagiging makadiyos bilang pundasyon ng edukasyon at paghubog sa mga mag-aaral. Chevalier School always believes that growth, faith formation, excellence do not happen in isolation. That's why we journey with the community and collaborate with other schools, because they are all our partners, our co-journeyers in this journey for excellence. And Pagdiriwang 66 in this year 2026 is an avenue for us, for sharing our resources, talents, skills, knowledge, and this promotes camaraderie and collaboration. Magtatagal ang pagdiriwang hanggang February 8 na magtatapos sa isang Thanksgiving Mass at mga aktibidad para sa komunidad. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga, Balitang Totoo, King Balen Susuyo.